Welcome po ulit sa panibago na namang vlog. Ngayon po, gagawa po tayo ng sweet and sour crabs. May nadaanan kasi kami crab habang lumabas kami kanina. So, ito po yung crabs. Buhay pa. So, halika po. Samahan niyo ako. Luto tayo. Buhay pa, lo. Babae daw yan. Ha? Huh? Steam ko muna, Tawal. Steam ko muna. Oh my God! So, ang gagawin ko po is makukulo ko po muna yung mga crabs bago ko siwain. So, magpapakulo na po tayo ng tubig. Lagyan ko lang po ng konting asin yung tubig. At konti pong suka. Pakuloyin lang po natin siya. Then, pe-prepare ko po muna yung iba nating ingredients. So, ang gagamitin po natin ingredients sa ating sweet and sour crabs, garlic po. Pero, gagawa rin po kasi kami ng garlic rice later. Meron po tayong bell pepper, celery, spring onions, at sibuyas po. Then, seasonings po. Then, gagamit din po ng oyster sauce, soft drinks, Sprite, and ketchup. And para sa pangpaasin po, suka. So, kumukulo na po yung alimango. Pinatay ko na po yung apoy. And then, palamigin lang po natin ng konti. Saka natin siya iiwain. Yan po yung alimango, mataba po. Wow.
So, start na po natin iluto yung alimasag. Lain lang po natin iluto yung mga sangkap niya. Then, panibasa po yung alimasag luto na. So, alalay lang po tayo. Huwag natin overcook yung seafood. Kasi hindi na po masarap pag overcook. So, lain ko lang po ay magigisa po tayo ng mga sangkap. So, umpisahan ko na pong igisa yung bawang at yung iba natin yung ingredients. So, i-brown lang po natin ng konti yung bawang. Sunod ko na rin po yung sibuyas. Harap na rin po yung celery. Ngayon pagkatapos po nito, lalagyan na po natin yung mga pampalasa. So, unahin ko pong ilagay yung suka. Alalay lang po sa suka, baka masobrahan sa asin. Nahirapan po ko yung mapon. Then, pakuloy lang natin yung ilang segundo. Then, tumulo na po yung suka natin. Susunod ko na po yung oyster sauce. Bali po yung oyster sauce. Ito po yung kukuha na natin ng alat. So, depende po sa brand ng oyster sauce nyo. Minsan may oyster sauce na sobrang alat. Minsan naman hindi na. Kasabay ko na rin po yung ketchup. Bali po yung sweet. Ay kukunin natin sa banana ketchup. Then, lutuin lang po natin ang saglit. Then, saka po natin susunod yung soft drinks. Pakukunin ko lang po ito. Then, mamaya po, ilalagay ko na yung seafoods natin. Then, i-adjust po natin yung lapot nito. Lalagyan po natin siya ng cornstarch. So, ilalagay ko na rin po yung paminta. Then, ilalagay ko na po yung ating seafoods. Luraluin nyo lang po hanggang pumantay yung lasa niya sa lahat ng alimango. Pakuloy lang natin siya. Then mamaya po, i-adjust natin ang lapot ng cornstarch. So, kumukulo na po yung sauce natin. Pwede na po natin i-adjust yung lapot ng kanyang sauce. So, meron po akong ginawang dissolved cornstarch or cornstarch larry. Ayan. Lalay lang po sa paglalagay kasi po baka masobrahan, lalapot po siya ng sobra. So, depende po sa inyo kung ano pong gusto niyong lapot. Pero para sa akin po, maganda nito yung hindi naman sobrang lapot, yung tama lang ang consistent niya. Ready na po yung ating sweet and sour crabs. Ang pang-finale po natin, siyempre yung garnish. Spring onion. At celery leaves.
Then i-toss lang po natin. Ready na po ang ating sweet and sour crabs. Yummy! Wow! So ready na po ang ating sweet and sour crab. Bali, hindi na po ako nagdagdag ng lasa kasi po yung oyster sauce natin may lasa na po. Oh, okay. Ketchup. So hindi na po gumamit ng asin, kahit anong seasoning. Yun lang po ang oyster sauce, eh, sapat na po. So gagawa naman po ako ng garlic rice po. Ang gagamitin ko yung chicken oil. So yung garlic rice po namin, nilalagyan po namin ng turmeric para maganda tingnan. Then yun po ang dinner namin ngayon, yung seafood at garlic rice. Wow! Tapos na po ang ating garlic rice with turmeric. Spread lang po natin yung toasted garlic. Garlic oil po. Then pwede nyo rin po lagyan ng spring onion sa kanyang haluin or green peas. Pero ito po ang ginawa namin ay plain lang po. Tikman na po natin yung ating sweet and sour crabs or sweet and sour seafood. Garlic rice with turmeric. So guys, yung turmeric po, maganda po sa katawan natin yan. Yan po, sarap ng aligi. Wow! So shout out po sa mga mahilig sa alimango dyan. Sarap po kasi yung alimango, fresh eh. Naman po kami bibili ng alimango. Nakita lang namin. Ang ganda. Ang ganda kasi. Titikman ko naman po yung garlic rice with turmeric. Sarap po. Mas na mas po siya. Yung garlic rice po saka yung crabs, yung sauce niya, ang sarap. So shout out po sa lahat ng mga mahilig sa crabs dyan. The best po itong recipe na to. So maraming salamat po ulit sa mga nanood. Sana po may natutunan kayo. And please like, share, and subscribe po sa channel na to. And please hit the notification bell para po ma-inform kayo kami mga bago po akong upload na video. Muli po, maraming salamat. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood. And bye-bye po and God bless. Ingat. Moments later. Hirap ka rin din. Parang panagyan po sa simulahan. Siyempre, may mag- isang malaking mata. Siyempre, may mag-a-adapt. Yung ano, yung parang yung COVID. May mag-a-adapt sa akin. Hala.